Two days after ng kasal, may flight kami ni Paul papunta ng Boracay at ito na nga yung honeymoon namin bilang mag newlyweds. Ilang araw na lang din kasi pabalik na si Paul ng Finland kaya two nights lang kami sa Boracay. Ayan, di natin sure kung may mabubuo na ba dun, Char. Ang tagal ko na nga rin hindi nakapag air Asia kaya buti na lang na search ko pala kung saan kami magde-depart. Nandito na pala sa terminal 2 yung domestic and final call na nga nung pagkarating namin pero na delay siya ng 30 minutes kaya okay lang. Dinala namin tong maletang umaandar para magamit kaya pina-check in na lang namin yung bag ni Paul kasi so sobra na kami sa hand -care. Mary. Tapos habang nasa flight, biglang napindot si Sadness. Naisip kasi ni Paul na malapit na siyang umalis kaya nasad siya. Aww. Sabi ko nga sa kanya, wag niya na munang isipin yon at enjoy na lang muna yung araw na to. 10.30 na umaga, nakarating kami dito sa Katiklan Airport. Nakalimutan pala ni Paul na kunin yung mga shades niya sa bag. Kaya nung pagkakuha, ito agad yung chinek niya. Ayan nga, wala palang mga cover to, pero buti na lang hindi nabasag. Dahil 2 nights nga lang kami sa Boracay, itong nabili kong bag sa online lang yung ginamit namin. Ang cute nga kasi pareho kami, pero magkaibang color lang. Special nga pala yung trip namin papunta dito sa Boracay, kaya meron kaming service. First time nga namin maasikaso ng ganito, kasi usually DIY lang kami pag pumupunta dito. Nung pagkarating namin sa port, sinalubong kami ng purple Paul Diaries Travel and Tours. Bali sila nga yung mag-aasikaso sa transport tsaka mga activity namin dito sa Boracay. Dahil saglit nga lang kami dito, gusto namin masulit tsaka ma-enjoy talaga. At nung papunta sa island, first time namin sumakay ng speedboat na kami lang dalawa mag-asawa yung pasahero. Sobrang bilis nga lang nung biyahe, kaya ang aga rin namin nakarating dito sa may hotel. Tas nung mag-check-in na nga ako dito sa hotel, wala pa daw available room and 3pm pa naman daw yung check-in time, kaya babalik na lang kami. Pinaiwan ko na nga lang yung cellphone ko dito para ma-charge kasi low bat na. And balayo pala tong hotel sa main beach kaya need namin sumakay ng service para makarating. Agad nga kami pumunta dito sa Jasper para kumain ng lunch. Tapos tumambay na lang muna kami dito sa may beach para magpahinga. May gumagawa na pala ulit dito nung Sun Castle. Diba dati pinagbawal yan. Tapos ayan nga, nagrent na lang kami na itong banig para may masapinan. 150 pala to, unlimited time daw. Nakailang oras nga rin kaming nakaupo dito. Tapos kapag tumatapat yung araw, lumilipat kami ng pwesto. Nagmadali nga lang ako mag empake kaya ayun nakalimutan ko pala magdala ng sunblock. At dahil unlimited time pala yung banig, abay may naisip si po. Babe, ano mo dadalin yan? Ano mo dadalin yan? <laughs> Paparenta ko. <laughs> Paparenta mo? Para mabalik yung 150? <laughs> Unlimited. Unlimited daw? Unlimited daw eh. <laughs> Ayan nga, ang galing. Pinasalo pa sa iba yung pambayad. Tapos bago nga kami bumalik sa hotel, sabi ko kay Paul, dumaan muna kami ng Watson's para makabili ng sunblock. Sabi ko nga, sunblock lang pero ang dami ko palang dinagdag. After sa Watsons, pumasok kami ng Jollibee para dito na lang maghintay ng shuttle. Nakakahinayang rin kasi yung 300 na pamasahe kaya hintay na lang namin yung service. Medyo may kalayuan nga yung hotel kaya napabili na rin kami ng dinner para din na kami bumalik. Tapos nung pagkasakay namin ng shuttle, nakatulog nga ako sa pagod. Almost 30 minutes din pala yung biyahe pabalik dito. Ayan nga, bali dito nga pala kami sa Belmont Hotel na kaste. Thank you, ma. Thank you. May Bali Premium King nga pala 'tong paghistayan namin for two nights at nakakatuwa kasi may gantung setup sila para sa amin. Happy wife, happy life. <laughs> Ayan nga hanggang dito na lang kasi honeymoon time na, char. Yan lang tapos na. Second day namin ni Paul dito sa Barakay, nag-breakfast kami ng 7am. Medyo maaga kasi may plan kami mag-water activity. And after 1 hour, umalis na kami. From hotel, nagbayad na lang kami ng e-trek papuntang Station 1 kasi 10 o'clock pa yung schedule ng shuttle service. 8.30 ng umaga, nakarating kami dito sa Station 1 and medyo maambun pa nga. Ayaw nga namin ng masyadong maaraw kaya nagpa-schedule kami ng water activities ng 9 o'clock. Medyo maaga pa nga kaya sabi ko kay Paul maglakad muna kami dito sa beach. Maambun nga yung weather ngayon pero okay lang, wag lang sobrang init. Tapos ito nga sabi ko kay Paul, lagyan ko ko muna siya ng sunblock dito sa mukha para di siya mangiti. And after ilang minutes, dumating na nga si Miss Angel ng Purple Diaries Travel and Tours. Sumakay kami dito sa may mini boat at then, dalawa lang kami ni Paul na pasahero. Sobrang lakas nga ng alon kasi medyo mahangin din. Tapos pumunta kami dito sa may platform kung saan pumupunta yung mga magwa-water activity. Dito, briefing kami, tapos pinasign kami ng waiver. At ito nga, dumating na si Kuya. Nakalimutan ko yung pangalan, pero tawagin na lang natin siyang Raul. Sumakay muna kami dito kay Kuya Raul para i-guide niya kung saan pwede lang mag -jetski. Bali, merong portion dito sa dagat na may mga red flags kung saan pwede umikot yung jet ski. And kapag mag-jet ski nga, dapat pa clockwise lang yung andar para maiwasan na may magbanggaan. And after nga ng tatlong ikot namin, bumalik na kami sa platform. Kaso sabi nung guide, pwede pa daw ng isa, kaya umikot pa ulit kami. Yung sa activity pala, may included na siyang rent ng Insta360. So, hindi mo na nga kailangan magdala ng phone kasi baka malaglag pa. And itong Insta360, meron siyang tali sa kamay para di malaglag. After ng jet ski, yung next activity namin yung para sailing. Last year, naggan nito na rin kami ni Paul and na-enjoy namin siya kaya gusto namin ulitin. And this time nga may gamit kami Insta360 kaya meron kami magagandang kuha. Ang cute nga nitong parachute kasi naka-smile kaya pinangalanan nila tong smiley. And ito nga yung mga clips namin from Insta360. Bali may pina-download lang sa amin na app ah, para makuha namin tong mga videos. Tapos nagre-record lang kami ng mga ting 2 minutes para di masyadong matagal sa pagda-download. May kataasan nga tong para sailing and meron din akong fear of heights. Pero di ko ma-explain bakit di ako natatakot dito. Parang siguro pag puro buildings yung nakikita ko dun ako natatakot. And dito, wala akong na-feel na nakakalula. Lumakiya ka siya pa! Parachute? Parachute? Mm -hmm. Gawin uh, na, jeep. Mayroon kayo, good luck, jeep. Nung last year pala, naalala ko, hilong-hilo ko after magparasailing. Hindi ko nga sure kung dahil yun sa alon at bagong kain ako nun. Pero ngayon nga, buti wala akong na-feel na ganun. Super enjoy lang talaga. And after na activity, bumalik lang kami dito sa Station 1 para umorder ng fruit shake. Yes, syempre hindi kompleto ang Boracay trip kapag hindi mo natikman nitong Jonas fruit shake. Nag-aalangan pa nga ako umorder ng avocado flavor kasi baka may pait, pero wala naman pala. nag lang kami dito hanggang sa lunch and dito kami kumain ulit sa may Jaspers. Ito na yung bagong andoks namin. Nakaka-order kami ng tatlong ulam, dalawang kanin, super sulit. Pauwi na nga rin kami bukas ni Paul kaya sabi ko sa kanya magstay naman kami dun sa beach ng hotel. Ayan nga kaya malayo pala yung hotel namin kasi may sarili na siyang beach. Tas ayan sa likod kung makikita nyo dito pala yung keyhole. Ilang beses na nga ako nakapagborakay pero ngayon ko lang yan nakita. Dito pala siya sa may New Coast Banda. Maganda nga rin yung beach dito kasi white sand tsaka wala masyadong tao. Tas nung kinagabihan pumunta ulit kami ng station 1 para mag buffet dinner. Medyo may kalakasan nga yung ulan kaya nanghiram na lang kami ng payong sa hotel. Sayang naman kung hindi namin ulitin yung huling gabi namin dito sa Boracay. Tapos na nga yung pagdadayat namin, kaya all out na kami ulit sa pagkain. Ayan, dito kami nag-dinner sa May Henan Crystals. For me, sobrang sulit yung buffet dito kasi maraming choices of food. Naghanap nga ako ng seafoods, kaya craving satisfied. The next day, 2pm yung flight namin pa uwi. And katulad nung papunta namin, sumakay ulit kami ng speedboat na kami lang ulit yung pasahero. Sa bilis nga ng biyahe namin, hindi mo talaga mararamdaman yung hilo. And bago pumasok ng airport, bumili muna kami ng mga pasalubo. Madalas nga dito kami bumibili sa may tabi ng airport. And favorite kong binibili dito yung suman na may latik sa ibabaw, ang sarap. Parang dati nga lang 3 piso isang piraso nun, pero ngayon 6 pieces, 100 pesos na. Anyway, nakasakay na nga kami ng aeroplano, and dito naman ulit kami sa exit row nakaupo. Very smooth naman yung naging flight, at ayan nga, nakabalik na ulit kami dito sa Manila. Yun lang, tapos na.